Yun, vlog ulit. Sa video ito naman, i-share ko lang yung mga rattling sound na naririnig dito sa loob ng sasakyan. Ito lang yung mga yung mga na-experience ko na possible reason kung bakit mayroong ingay. Yun, let's go. Doon muna ako sa mga mga basic. Unang-una, yung mga packet o yung mga lagayan. Kasi kapag may laman yan, halimbawa may barya or tornilyo, nut, o kahit anong solid na bagay, maglilikha yan ng ingay. Ito, halimbawa to may laman to. Check nyo yan, baka dyan na naririnig yung ingay. Tsaka ito, yan. Tapos yan. Ito, pwede rin itong maging ingay kapag matagtag. Tapos, ito, pwede din yan, itong suklay. Yan, pag tumatagtag, yan, mag-iingay yan. Ito, check nyo din, baka meron din dyan. Baka yan yung nagiging dahilan. Tapos, yan, yung mga, yung packet, katulad dito. Baka may solid dyan na gamit. Then, yung mga bottle holder, baka may barya or kung ano man. Kaya ako yan, nilagyan ko ng ganito na styro ba to? Styrofoam. Maganda sana. Alam ko may nabibiling panlagay dito na parang siya. Parang mat. Panlagay siya dyan talaga. Para yun nga, pag nilagyan hindi siya nag-iingay. Then yan, sa passenger seat, baka meron din yan katulad nito. Yan, kapag matagtag, mag-iingay yan. Yung mga bottle holder dyan. Ayan, tsaka dito. Ayan, may puro diaper. Ayan, kasi ako may puro gamit ako dito. Yung mga kung ano-ano. Yan, baka dyan din nagmumula yung rattling sound o yung mga ingay-ingay. Ayun. Tapos ito, hindi siya hindi perfect yung pagka-fit niya. Alam ko kahit yung sa yung sa touchscreen na head unit, hindi naman luxury car to Kaya meron merong dyan na hindi maayos yung pagkaka-fit. Check nyo yan, baka dyan nanggagaling ingay. Kasi hindi yan fitted Kung makikita nyo, yun gumagalaw siya. Yun Ayan, baka dyan nanggagaling yung ingay. Then, ito kung papansinin nyo, ayun katulad nga sabi ko. Hindi siya luxury car, budget car siya. Mapansin nyo na to. Ito, yan. Puro plastic yan. Ito, yan. Gumagalaw yan. Tapos yan. Katok-katokin nyo lang. Yan. Baka dyan nanggagaling yung ingay. Ito, yan. Katok-katokin nyo lang. Kasi ito, mga gilid-gilid. Kung makikita nyo, plastic yan. Ayan. Tapos, saan pa ba? Ayun, doon naman sa trunk. Baka yung tools, nakakalat siya. Kasi maganda may, may bag yung tools para hindi siya nakakalat. Kapag matagtag, hindi siya mag-iingay. So, yun lang. Sa engine naman, ayun pala, kapag mga rattling sound lang, mga naririnig lang na mga parang mga umaalog-alog, may maluwag, okay lang yun. Lalo na pag dito sa loob ng cabin, yan. Pa-check nyo rin sa sa kasama nyo kapag may naririnig kayo kung saang banda para malaman nyo. Pag dito sa cabin, okay lang yun. Baka may mga lang dyan. May mga gamit na na nakapatong or yan, may maluwag. Kasi tulad nito, minsan alam ko nag-iingay ito Then pag sa engine naman, sa bandang engine bay, pag parang siya, grinding sound, yun, medyo kaiba na siya. Ipa-check nyo na. Then kasi punta ako sa engine bay. Ayun, yung iba kasi nakapagpalit na ng ganito, ng engine support. Yun, siya, parang grinding sound yung Yan, check nyo lang.
Yung mga, pag mga grinding sound, ayun, medyo pa-check nyo na sa technician. Kasi baka kung ano na yun. Yun. Init. Yun yung sa tingin ko, possible reason kung bakit may mga rattling sound or annoying sound na naririnig dito sa loob ng cabin. Kasi, ayun nga, ito naman ay budget car. Katulad nito. Ayun o. Plastic na plastic siya. Ayun. Katok-katokin. Ayun. Pero solid yan kahit ganyan. Wala naman yan sa premium, luxury, or budget car lang. Basta masaya siyang drive-in. Kagaya nito, kahit maliit lang, budget car. Pero ako nga, hindi ako nagko-compare ng sasakyan na magkaibang brand. Once lang ako nag-compare pero magkaparehong brand. Yung Brio manual at saka yung CVT. Pinag-compare ko sila, yung mga features lang. Kasi iba't iba tayo ng perspective eh. Kung ganun yung brand na type mo, kahit anong sabihing cons doon, eh yun yung brand mo, maganda yun para sa'yo. So same yun sa akin, kahit anong cons na nakikita ko dito sa sasakyan na to, goods na good siya. At yun, love na love namin tong sasakyan na to kasi yun nga, unang-una, first car, and wala, ang sarap talaga siyang drive-in eh. Small but terrible siya. So, yun lang. Share ko lang. So, yun. Maraming salamat sa panonood. At hanggang sa muli. Peace. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.